Okay guys, nakapagpalit na tayo ng battery. Okay, larga na naman tayo. Ay, close. Hello sir, good afternoon. Sir, hindi po siya pwedeng daanan pag pupunta ng Pangasinan? Ay, Marcos? Sarado pa po. Sige sir. Doon, balik po nga po ako doon. Pero pag yung mga taga Pangasinan pupunta po dito sa Kenon, dito sa may Kenon, okay lang po. Pwede rin na may service sila. Opo. Sakyan. Opo. Pwede po. Pero pagbaba hindi po pwede. No? Sige sir. Malingat ako sir. Sige sir. Thank you po. So yun guys. Hindi tayo pwedeng bumaba ng Kenon Road. So yun, na-wrong turn tayo. So hindi pa pala pwede dumaan sa Kenon Road. So balik tayong Marcos Highway. So mga nagbabalak dyan sa weekend, wag po muna kayong dadaan pababa gamit ang Kenon Road. Kasi yun ay para lang, ay open lang yun para sa mga residente doon sa baba.